Hello guys, welcome to Unicorn Princess Tarot. So this is my reading for Gemini. Take what resonates lang guys. This is a general love reading. So pwedeng hindi ka makaresonate dito sa sinasabi ko kung hindi para sa iyo ito. Pero kung para sa ito ay kunin mo kung hindi makaka-resonate sa'yo, at kung mga advices ay mas maganda kung susundin mo para baka makatulong ito sa'yo. Let's start. Just wait lang. Okay, sorry about that. So we have here justice. There could be someone here na thinking of legal matter, or may legal matter dito, or may desisyon na kailangan gawin. Meron ditong may tinatago, and with the death, I can feel there's an ending here. Kung ano man yung tinatago na tong taong to, pwedeng yung taong to gusto niya nang i-open up. Gusto niya nang tapusin kung ano man yung mga tinatago niya. Okay. What do we have here for Gemini? Gemini and Gemini's person. What do we have here for Gemini? Okay, past life relationship. So this could be your ex. Katatapos nyo lang ng sitwasyon for some of you. Or past life relationship, pwedeng yung person mo ex nga, or kilala mo na dati pa. Kung hindi mo siya kilala dati pa, but I don't feel this is a new person eh. I feel this is your ex because there's forgiveness. Pwedeng nag-end na yung sitwasyon nyo, or ka-e-end lang ng sitwasyon nyo. And you need to forgive each other, or meron ditong kailangan magpatawad. What do we have here for Gemini? This is for Gemini. With the Tower, may natapos. And there's Queen of Pentacles. Kung naman yung natapos na yon, naging maganda yun kasi nag-concentrate ka ngayon sa sarili mo eh. Nagko-concentrate ka ngayon sa sarili mo, sa finances mo, sa kung ano pang ikauunlad mo or ikagaganda mo. With the Six of Pentacles, concentrated talaga ito sa pera or sa money. Pwedeng may kasama ko or nakikipagtulungan ka, or may binubuo ka. With the strength, you're gathering your strength. Wow. You could be moving on already. Kung ito ay relationship na nag-end, nakikita sa'yo na kumukuha ka ng lakas ng loob. What's with the Three of Swords? And yung person mo, there's a lot of pain. Gusto niyang bumalik. Yung person mo, gusto niyang bumalik. There's longing with the Two of Wands. Gustong-gusto niya pumunta sa'yo. Nasasaktan siya. Gustong-gusto ka niyang puntahan. Gustong-gusto niyang binabalik tanaw niya yung mga nakaraan niyo. And there's a lot of pain. Yun yung nakukuha kong energy. Your person, ngayon, mag-isa siya, nagsosolo siya. Again, this could be you, this could be your person, ha? Nakakulong sa kwarto, hindi siya makaget over sa mga nangyari. Gusto niyang bumalik, gusto niyang gumawa ng action, gusto niyang lumipad, not lumipad, pero gusto niya ng panibagong simula eh. Magsimula tayo ulit. Parang ganon. With the Six of Swords,
Actually, it appeared, nakuha ko siya in reverse, yung Six of Swords. Pero hindi ako nagbabasa ng reversal. Pero kung sa reversal ito, parang gusto ko siyang i-read ng reversal eh. Itong Six of Swords. Kasi I can feel the energy here is very deep and very, iba yung emotion niya dito eh. Nasasaktan siya. Gusto niyang bumalik. Hindi siya makamove on. Gusto niya ng panibagong simula. Gusto niyang magsimula ng bago or fresh. Diba? Binabalik-balikan ka niya eh. Binabalik-balikan niya yung mga nangyari. Pero there's blockage. May pumipigil. May nagtitigil. I mean, may pumipigil. What do we have here for Gemini? Yes, this could be you. Ayaw mo magpa-reach out or ayaw mo, pwedeng binlock mo siya sa Facebook. There's blockage here. Okay. Parang nafe-feel ko hindi kanya makontak, hindi kanya ma-reach out, hindi kanya mapuntahan. May nagbablock ng connection. Pwedeng yun nga. And enable for you to have both each other's connection again. There should be a forgiveness here. Kailangan magpatawad. Kailangan mong patawarin. Kasi yung person mo, hindi siya makamove on. What do we have here for Gemini? Gusto niya mag-reach out, oh. Kaya lang may pumipigil. Or, yun nga, hindi siya makalapit. What's with the playfulness? Okay. Pwedeng nasa stage ka na nilalaro mo siya. Kasi I don't feel like nasasaktan ka eh. I don't feel like nasasaktan ka. Or there's someone kung ikaw yung nasasaktan, maybe your person hindi nasasaktan. And nagiging playful siya at the moment. Or bahala ka dyan. Parang gano'n. Parang may feeling na bahala ka dyan, wala akong pakialam. Alam kong masasaktan ka, alam kong nasasaktan kita, pero I don't care. Parang nilalaro niya yung sitwasyon. Parang mas gusto niya yung nagpapahabol. And this could be the one. What's with the, gusto ko i-clarify yung this could be the one eh. Oh. Alam mo, itong taong to, hindi pa kayo tapos nito. May time babalik pa to sa'yo, tatanggapin mo pa siya. As of now, there's unrequited love. Kumbaga, wala ng feelings, wala ng emotion, or may mga natapos sa inyo na mga hindi nyo pagkakaintindihan. Pero let go. Oo. Kasi alam mo, once na nilet go mo yung isang tao at bumalik sa'yo, ibig sabihin, para sa'yo talaga itong taong to. And this could be the one. It is safe for you to love this person. Pero as of now, hayaan mo lang yung sitwasyon. Kung hindi ka masaya, kung may mga kailangan ka pang ayusin sa sarili mo, may mga kailangan ka pang i-develop sa sarili mo, hayaan mo lang. Sige. Kung yung ginagawa mo ngayon, okay lang. Pero magpatawad ka rin. Yun ang advice sa'yo dito eh. Okay lang patawarin mo. Pero kung hindi ka pa okay sa connection, okay lang din na ituloy mo lang. Kumbaga sa sarili mo lang na okay, pinapatawad ko na siya. Wala na akong hard feelings. Okay na ako. Or for some of you, na talaga nag-end na yung sitwasyon kasi hindi na kaya. Don't be so harsh on yourself. It is safe for you to love. Kumbaga, okay lang magmahal ka. Ayun nga, kung kayo eh. 'Di ba? As of now, wala pang kayo. Hayaan mo lang magmahal ka pa. Magmahal ka lang. Either sa sarili mo, sa pamilya mo, or another relationship. Pero nakikita dito,
Etong taong to, hindi makamove on sa'yo. Hindi siya makatapos ng, ng feelings niya. Ayun nga, treasure your loved ones. Mahalin mo yung mga taong nakapaligid sa'yo ngayon. Ask for help. Kung kinakailangan mo ng tulong, wag mo, kumbaga, parang wag mo limitahan yung sarili mo. Kung tingin mo kailangan mo ng tulong, okay lang, nandyan yung pamilya mo para sa'yo. Allow them to help you. And with have patience, sabi dito have patience, maghintay ka lang. Maghintay ka lang. Hindi naman sinasabi sa'yo dito bumalik ka dito sa taong to. Ang sinasabi dito, maghintay ka lang. May dadating. Pwedeng siya, babalik siya. Kung kayo talaga para sa isa't isa. Pero sa ngayon, ang lumalabas dito, mahalin mo yung sarili mo muna. Maghintay ka lang. Patawarin mo itong taong to. It is safe for you to love. Safe lang. Kumbaga, okay lang magmahal ka muna ng iba ngayon. Kung natapos na yung relasyon nyo. So, that's it for now, Gemini. Thank you for watching. I hope you do guys like and subscribe to our channel. Sana naka-resonate ka. And I love you guys.